po sa Pinoy Palaboy, saludo po sa lahat ng mga magsasaka at sa lahat ng mga backyard racers. Kayo po ang dahilan kung bakit mayroong pagkain sa bawat Pilipino. Sa mga nais po magsimula sa pagsasaka o kaya pag-aalaga ng hayop, una, dapat po may alam. Inanyahan ko po kayo na manood ng Agrisenso. Sa agrikultura, aasinso ka. At kasama natin sina Igday Badyang at Claritita tuwing Lunes hanggang Sabado, 1:00 ng hapon, live sa Facebook page ng Agrisenso sa Agrikultura. Siyempre, kasama ang ating mga produktong may puso para sa mga backyard racers. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Caplet, at Panamox Forte, Intenso Premium, Intensio Power Stag, Intenso Plus, at ang Worms to Go. Kaway-kaway! Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Lipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Lipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo.
Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok na pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Sa intenso panalo. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Abas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Luzon, Visayas, and Mindanao! Welcome na naman sa ating pinaka-fresh na episode ngayong araw na ito. Ang programang AgriSenso sa Agrikultura Aasenso ka kasama ang inyong Clara Tita. Aryan, magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta? Kumusta po ang inyong araw today dito po sa Mindanao, particular sa Davao City ay kanina nag-attempt si Haring Araw na lumabas. Pero I don't know ngayon kung maulap na naman ba at nagbabadya ang pag-ulan. Pero sa mga nanonood sa atin ngayon, kumusta po ang panahon dyan sa inyong lugar, okay? Sana ay always ready kayo sa pagdadala ng inyong mga payong, yung mga raincoat ninyo, yung mga panangga ninyo sa ulan para hindi po kayo mabasa at iwas sakit po. Okay? O, diba? So, kailangan always ready kayo anytime para po ay may panangga tayo sa basa ng ulan. O, ayan. Ay, special shoutout pala sa mga nanonood sa atin ngayon sa Regional News Group, RNQ
RNG Luzon. Maraming salamat po sa inyong panunood sa Regional News Group RNG Luzon. Sa lahat po ng mga ka-agri natin dyan sa Luzon area, naway nasa mabuting kalagayan kayo. And of course, hello din sa mga nakikinig sa ating Kings Radio. Of course, diyan sa Himalalod, Negros Oriental, sa may San Francisco, Agusan del Sur, and dito po sa Davao Region ng ating Kings Radio, ang aking radio, ay. So, mapapakinggan din tayo through our Kings Radio station. O ayan. Sa mga na-curious din, kung ano yung mga pinagsasabi ko, kung ano itong mga, makikita kasi dito sa ating live, okay? Live din tayo sa ating Facebook page na AgriSenso sa Agrikultura. I-search nyo po yan sa inyong mga Facebook, okay? Search nyo po ang ating Facebook page, AgriSenso sa Agrikultura. Ayan. Ay, hello po sa nanonood sa atin ngayon kay Sir Mark Angelo Nodado Balsorable. Happy viewing po. Hello, Sir Mark. Uy, ilagay mo naman kung taga saan ka, Sir Mark, para ma-shoutout natin. O, diba? Maraming salamat, Sir Mark, sa iyong panunood. Kahapon po ay naging topic natin kay Manok Tambayan kung paano, ano yung mga diskarte para po mabilis or maraming mapipisa na itlog sa inyong mga manok. Okay? Nabanggit niya kahapon na kailangan ay may magandang bitamina na ibibigay sa inyong mga alagang manok. Okay? Lalong-lalo na sa inyong tandang para maganda ang similya ng inyong tandang. Of course, bigyan natin sila ng Intenso Premium. Intenso Premium para sa ating mga tandang, sa mga rooster natin, Intenso Premium, at saka of course ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. O, diba? Bigyan niyo po sa inyong mga tandang ang ating Intenso Premium at King's Vita Plus sa kanilang mga patuka para po may maganda pong resulta yung kanilang similya, okay? Para po ay sure na mahahatch po ang kanilang ang itlog ng inahin, o diba? And of course, ang ating mga inahin din kailangan din na may tama ding pangangalaga. Meron din silang tamang patuka. And of course, yung mga patuka nila, huwag niyo rin kalimutan na haluan din ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement dahil po ay ang King's Vita Plus ay sagana po sa calcium. Diba? Sagana sa calcium, so ibig sabihin po, nakakatulong ito na maparami ang produksyon ng kanilang mga itlog. And of course, yung mga itlog ay hindi basta nakakrack yung shell. Okay? Matibay na matibay yung itlog na napuproduce ng ating mga hens, ng ating mga inahin. Ayan. So marami po sa mga gusto po na curious kahapon kung ano pa yung mga nabanggit ni Manok Tambayan, kung ano yung mga diskarte dapat yung isaalang-alang para po marami ang mapipisa na itlog yung manok. Pwede nyo pong i-review kahapon ang ating episode dito po sa AgriSenso sa Agrikultura Facebook page. Ayan. Thank you so much. Thank you so much po sa lahat ng mga nakaantabay sa atin na always po na nanonood sa ating Facebook Live for today. Ayan! And for today's episode, of course, meron lamang inaasikaso ang ating kasamang Sinday Badyang dahil nagkasakit po ang kanyang anak. Pero meron pong naihanda sa ating Sinday Badyang para sa ating Agri Balita for today. But before that, I am encouraging you sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, i-share niyo po ang ating live para po ay marami po tayong para marami pong makakapanood, ma-sharean po ng ating good news para sa lahat ng ating mga magsasaka, lalong-lalo na po sa mga chicken breeders natin. Okay? So of course, kailangan i-share niyo po ang ating live ngayon. Ayan! Hello, Sir Mark from Laguna! Magandang araw po, Sir Mark! Kumusta po ang panahon sa inyo dyan? Ay! Isa po siyang BS Agriculture student po mula sa Laguna State Polytechnic University. Ayan. Maraming salamat, sir. Maraming salamat sa iyong pagtutok sa ating AgriSenso. Uy, every afternoon ito yung ating programa. At alam ko na baka, I'm sure na meron pang makukuha na information sa ating mga topic na na-discuss every afternoon. Okay? Dahil meron tayong mga guests, lalong-lalo na every Tuesday at saka Thursday with regards po sa chicken farming at iba pang pangangalaga ng ating mga alagang hayop. O ayan ha, invite mo naman yung
nung friends mo dyan, Sir Mark, na manood din sa ating programa. Ay, ayan, maaraw daw dyan sa Laguna. Sana all, maaraw. Ewan ko lang dito ngayon sa Davao. Kasi makulimlim or maulap. O, diba? Nagbabadya na naman yung pag-ulan. Ayaw ko talaga yung maulan. Kasi tinatamad ako. Okay. Ayan. Stay put ka dyan, Mark, ha? Sa panonood sa ating programa ngayon. Dahil ibibigay ko na sa inyo kung ano yung agri-balita na ihanda sa atin ni Inday Badyang. Ayan. Ready na ba kayo, Bill? Ayan! I guess it's ready na! At ito po ang agri-balita natin for today! Hi everyone! A beautiful Friday afternoon sa ating lahat. Welcome! It's Agrisenso at kasama niyo po si Inday Badyang. Yan, my apologies. I was not able to be with you yesterday kaya medyo not feeling well po ang inyong lingkod. Ayan, halos the whole day, halos the late or gabi na ako nakabangon because medyo mabigat yung pakiramdam. Good thing, a bit better now. So, dapat lumaban ng lumaban para sa bayan. Anyway, it's another beautiful Friday. Another good news and tips na naman po ang aming i-share sa inyo ni Clarity. Of course, mga balita and all. Ano ba mga latest dyan sa tabi-tabi. Ayan. Kamusta po ang ating mga friends dyan sa Visayas? Ayan, yung mga nirarampa-rampa ng bongga ni Paeng. Ayan, Paeng, huwag masyadong OA, ha? Bilisan mo, lumabas ka agad ng Pilipinas, okay? Hindi ka masyadong welcome. Ayan. You know na, kakagaling lang natin ma-experience yung medyo malakas-lakas na lindol sa Abra, in which marami na naman tayo mga tao nito, kapwa Pilipino na nasiraan ng mga bahay, gayon, yung mga establishments and all. So, ayan, it's another struggle as well na they have to make it through daily as of now. But we look forward na, you know, Filipinos are so resilient. Ano man pong problemang dumating, laban lang talaga, di ba? You can see Pinoy smiling despite of those challenges at mga problemang dumating. Yan lang talaga, the positive attitude. Wala namang problemang binibigay si Lord na we cannot make it, di ba? So, ayan. Anyway, sa ating agri-balita po ngayong araw, food security dapat i-prioridad bago ang ibang issue sa agrikultura ayon kay Senator Go. Yes, tama nga naman. We have a lot of issues with agriculture right now, but of course, pinakauna talaga is to make sure that every Filipino has that food sa kanilang hapagkainan, di ba? So, binigyang diin ngayon ni Senator Christopher Bongo na dapat tiyakin ang food security ng Pilipinas at tugunan ang inflation para makamit ang inclusive economic recovery. Ayon kay Go, ito ang dapat na iprioridad kahit pa magtalaga na si Pangulong Ferdinand R. Marcos ng kalihim ng Department of Agriculture o manatili man itong tagapangasiwa ng ahensya. Giniit ng senador ang punong ehekutibo lamang ang may prerogative na pumili ng sinumang nais niyang maging head ng DA. Sinabi ng senador, may full-fledged DA secretary man o wala, mahalagang mabigyan ng agarang solusyon ang issue ng mataas na presyo ng farm products at agricultural smuggling. Didagdag pa ng mambabatas na dapat ring iprioridad ang kapakanan ng mga Pinoy farmers para masiguro ang isang produktibong sektor ng agrikultura kasabay ng pagbibigay ng economic opportunities sa mga kanayunan. Isinusulong rin ng senador ang mas maigting pa na pamumuhunan sa agrikultura para mapataas ang productivity ng mga magsasaka. Regardless of somehow, speaking of whoever may lead a certain agency or a certain institution or a group, it will also reflect what kind of agency it is. So kung epektibo yung leader nila, so you can really see that kind of agency is doing great on supposedly sa mga responsibilities niya. So if ever man naibigay na ni Presidente Marcos yung responsibility, he will appoint a new DA secretary in which for now he is the one heading the DA. If ever man ibigay niya sa iba, of course ang inaasahan natin is maibigay ito sa tamang tao, 'di ba? Syempre yung talagang tao who has the heart and the passion and dedication to help out our dear farmers and fishermen sector. Syempre for now we would really admit na mahirap, sobrang mahirap talaga, 'di ba? Ang sitwasyon because the rising of the price commodities,
bigas, petrolyo and all, di ba? Halos, and we have also the pandemic and all. So, syempre, yung pag-survive daily is somehow that's the top priority of every Filipino. So, regardless of tawag nito, gaano man kahirap, sinisiguro talaga na every family has that food to eat daily. Though we accept the fact na talagang merong iba na once or twice a day lang nakakakain because of poverty at sa kahirapan. So, we just hope, yun yung mga things na we should address with that, diba? So, with those budgets, with those persons, and syempre, on our end as well, is we do our part na, tawag ito, ano bang Tagalog ng maningkamot? Magtiyaga, ayan, talagang to somehow push yourself to do more. Yun, ayan, diba? Na you can really make it. Wala namang mga things na imposible as long as you're just determined to do and have that dedication to somehow to continue living for your family. So for the government itself, they have this different programs. Ayan, you can keep in touch with your DA offices on your areas. What are those programs na pwedeng mai-avail ng ating mga farmers, fishermen, and the marginalized sectors. So every now and then sa mga balita natin, we share good news, those mga ayuda na binibigay for those affected sectors. Especially right now, may mga lindol, bagyo, diba? Number one affected are the farmers and the fishermen na di makapangisda kasi bawal pa. Mga farmers nating binaha ang palayan. So yun dapat, at least malang they can give the rightful kind of ayuda na somehow can compensate with their effort, with their energies na ibinigay nila as they do their job for farming and for the fishing for the Filipino people. Ayan. So, good luck po sa ating lahat. Of course, we want to have a happy daily lives, diba? Syempre, as much as possible, ayaw natin mag-isip ng problema. But, you know, it cannot be avoided. Yun lang talaga. As we continue to survive daily, ang importante lang is talagang lumalaban tayo ng laban lang. Ayan, diba? Kasi nga, what you call that one, maraming problema. So, kung sa Bisaya pa, paningkamutan nato to survive. Ayan, o, diba? So, yan po ang ating agri-balita ngayong hapon, mga friends. Ayan, see you all next week. Clara, Sia, and Amping, halong and take care po sa inyong pagdalaw sa mga minamahal nyo. Ayan, dyan po sa mga sementeryo. Ito po si Inday Badyang at itong Agri-Senso. Maraming salamat! Thank you so much, Inday Badyang. O, diba? Importante talaga na meron tayong tawag nito, magandang programa para sa ating food security sa ating bansa. Okay? Dahil dito po nakasalalay, of course, na para hindi tayo magutom. Diba? The next generation, hindi tayo makukulangan ng pagkain dahil maganda yung pinapatupad natin na food security program dito sa ating bansa. And of course, napakalaking challenge, okay? Of course, sa ating gobyerno, lalong-lalo na sa Department of Agriculture na makapagbigay sila ng may tamang sistema at saka tawag dito, mga programa para sa ating mga magsasaka. Dahil alam nyo, tagal-tagal na talaga na pag sabihin nating agrikultura, hindi siya masyadong naging priority talaga dito sa ating bansa. 'Di ba? Kasi nga, syempre, nung mga nakaraang administrasyon, nakafocus talaga tayo sa 'di ba, sa crime, sa peace and order, and of course sa economy. Yun nga lang, yung ating sa sektor ng agrikultura hindi gaano masyadong napagtuunan ng pansin. Although meron pong mga programa, meron pong mga programa na at saka services na meron sa ang Department of Agriculture, pero parang kulang pa talaga. Marami pa talagang mga magsasaka ang tawag dito ang nahihirapan pa ngayon. Sa ngayon, lalong-lalo na nagmamahalan ang mga fertilizer, yung mga abuno, at saka doon sa mga livestock at saka poultry raiser naman ay mahal na mahal yung feeds. Diba? Pero sa bintahan naman, ay medyo mababa yung bintahan ng kanilang mga hayop, ganun din sa palay, ganun din sa kopra, diba? So I think meron dapat sanang gawin na pagbabago sa sektor ng agrikultura para naman ay may
para naman yung mga magsasaka dapat sila yung mas nakakaangat sa atin kasi nga yung ating bansa is an agricultural land country. So, kailangan nating magtulungan, kailangan nating i-encourage yung ating mga magsasaka na hindi po sila mahinto at ipagpatuloy nila yung kanilang pagsasaka. And of course, dahil yan ay malaking tulong po para sa food security ng ating bansa. Ayan, thank you so much, Inday Badyang. And speaking of food security, okay? Dahil diba sa ating mga bahay, kailangan na meron tayong ini-encourage yung pagtatanim ng mga gulay sa ating bakuran. Dahil nga part yan siya ng food security mismo sa ating bahay. Kasi if ever wala tayong medyo kapos tayo sa budget pero meron naman tayong tanim na pwede nating maging ulam sa ating hapagkainan, ay why not? Diba? Lalong-lalo na kung meron kayong alagang mga manok o baboy. O diba? Dito kasi sa probinsya, pag sinabing ay, wala tayong ulam ngayon. Walang ulam mamayang gabi. O, easy lang yan siya. Okay? Maghanap kayo ng manok dyan. O, kumuha lang kayo ng manok dahil magtitinola at mag-aadobo tayo ngayong gabi. Kasi walang ibang ulam. Walang ulam sa ref. O, diba? Hanep. Diba? Kung walang ulam, o. Hanap ka lang doon ng manok sa labas, sa bakura din. Ulihin mo yung manok mo doon na naka-free range. Kasi meron tayong uulamin ngayong gabi. O, diba? Yun siya. O, diba? Meron tayong tinatawag na faith. Yun yung sinasabi na food always in the home. O, yan. Faith yan siya. Food always in the home. Kaya nga hinihikayat natin ang ating mga kapwa Pilipino na meron pong mga tanim na klase-klaseng gulay sa inyong mga bakuran. O kaya ay meron po kayong mga naalagaan dyan na tawag dito, mga manok o kaya alagang baboy. Depende po sa area ninyo kung saan kayo nakapwesto ngayon. Pero of course, kung di naman siguro pwedeng mag-alaga ng baboy sa residential or subdivision na dikit-dikit yung bahay. Bawal yun siya, diba? So I'm saying po doon sa mga lugar na sa tingin nyo ay pwede kayong mag-alaga ng manok o baboy o makapagtanim kayo ng mga gulay para magiging ulam po ninyo sa inyong mga hapagkainan. So ayan, speaking of poultry raising, ayan, ito yung manok, diba? Sinasabi natin manok. Poultry, sa clown yan, yung mga manok, pato, bibi, itik, o pugo, pabo, ayan, yun yung mga example po ng ating poultry farming. So, ito po specifically ay ang mga manok, okay? So, sa backyard farming natin, pwede pala na experience din natin yung naka-free range ng ating mga manok. So, ito po ay ipapakita ko sa inyo kung ano po yung naka-free range na manok. Okay? Na-sample po doon sa tinatawag natin na backyard farming. At yan po ay hatid sa atin ng ating kapartner dito sa Agrisenso, si Farming Business at iba pa. Ayan, manood po tayo. Basta po, ito yung mga manok natin. Nandito sila, nakagala na sila. Kumakain sila ng mga damo-damo sa paligid. Kaya yung mga manok natin, pwede natin silang alagaan na naka-free range lang. Pwede kapag wala namang ibang nangunguha ng mga manok natin. So itong amin, naka-net lang siya. Kasi dati, actually, sanay din kami na yung mga manok namin, pagala lang. Nakatira sila doon sa mga puno. Tapos, umaalis lang sila. Sa paligid lang sila. Tapos tuwing hapon, umuwi din naman sila kahit hindi naka-net. So yun yung pamamaraan namin dati sa pag-alaga ng manok. Na talagang pwede natin gawin kahit saan man tayo, kahit na nasa bukid tayo or sa syudad nga, may iba din nag-aalaga ng manok, nakakulong lang, meron silang kulungan tapos binibigyan lang nila ng feeds, pagkain ng manok. Kasi itong sa bukid, pwede rin lalo dahil pwede natin pakawalan. Pero itong amin lang, nakakulong sila sa net dahil nga doon sa mga naging experience din namin. Dahil nag-aalaga rin kami ng mga baboy, yung mga baboy minsan talagang hindi namin kontrolado. Yung mga manok, kapag kumakain yung baboy, lumalapit doon yung mga manok natin, yung mga inahin na may sisiw, yung mga sisiw ay hinukain ng mga baboy namin. So yun yung nagiging challenge namin. Kaya ngayon, eto na, nakalambat na, naka-net na. Pero kung wala naman tayong alagang baboy, pwede, tsaka may mga baboy din naman na hindi talaga nanggagalaw ng mga sisiw. Kain lang sila ng kain, hindi nila pinapakialaman yung sisiw. So may mga ganong klaseng baboy din naman. Kaya kailangan, kapag nagalaga tayo ng mga manok, isa lang alang din natin yung paligid. Katulad nung kung ang area natin ay malawak naman, pwede silang i-free range, so pakawalan lang natin dyan. Kapag yung area natin maliit lang, pwede ikulong. Kapag yung area natin may nanunuklaw ng mga alaga nating manok, pwede rin natin ikulong yung mga manok natin na tulad nito, nga
mayroong ranging area na nakalaan para sa kanila. Nilagyan natin ng net. So ayan, sa taas naman ng net namin, nasa 8 feet to 10 feet yung taas niya. So far hindi naman sila lumalabas. Dito lang talaga sila sa loob. At kung may lumalabas lang man, madalas ay bumabalik din sila. Lumalapit sila dyan at pinipilit nila pumasok tuwing gabi kasi uuwi sila doon sa bahayan. So yun yung pamamaraan natin. Ito naman yung pabahay namin ng manok. Ayan, dyan sila sa loob yung mga manok natin tumitira tuwing gabi. So marami rin sa mga nag-alaga ng manok talagang naranasan natin yung pagkakasakit ng manok. Talagang yung dungoy, yung aratay na sinasabi nila, yan talaga ang problema kapag nagmamanukan. Lalo na kung yan yung talagang problema ng karamihan sa farmers. Lalo na kung naparami na natin yung manok tapos biglang dumating yung point na yon na nagkakasakit. Sayang, napaparami na natin, tinatyaga na natin paramihin kaya lang dumating sa point na gano'n. Kaya kami, pinapalakas namin yung immune system ng mga manok namin. Binibigyan namin sila ng multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements. So kahit anong mga vitamins na talagang nakakatulong sa kanila. Pero ang pinaka-main na nakita namin na talagang nakatulong sa mga manok namin ay yung King's Vita Plus na vitamins. King's Vita Plus na vitamins ng mga alagang manok na bibili siya sa mga agri-vet stores. Meron din siya sa Shopee. Yun ang talagang nakita namin epektibo dito sa pagmamanukan namin. Dahil talagang hindi namin naranasan na ngayon yung arata, yung dungoy, na kahit yung ibang mga kabarangay namin, yung kapitbahay namin, nangyayari sa kanila yun. Pero dito sa amin, sobrang tibay ng mga manok namin dahil sa King's Vita Plus na vitamins. So yun lang yung aming ginagamit dito sa mga manukan namin para talagang mapapalakas yung immune system nila. Pero kapag dumadating sa point na may mga sipon-sipon dahil sa sobrang taglamig, so binibigay naman namin doon ay itong Panamox Forte. Panamox Forte, hinahalo lang namin yan sa tubig inumin nila. No, yun yung gamot naman kapag may sakit-sakit sila. Yun yung pinaparis namin lagi. So far, talagang bihira lang silang nagkakasakit. Kung dumating man yung pagkakasakit na yun, gumagaling din sila agad dahil doon sa Panamox Forte. At kapag gumaling-galing na, pinabalik namin sa vitamins King's Vita Plus. Kaya ang bilis nilang gumaling din kapag dumating man sa point na may sakit pa sila. So yun yung pamamaraan natin. King's Vita Plus na vitamins ginagawa naming maintenance sa mga manok namin. At kung dumating man sa point na may sakit-sakit, Panamox Forte ang aming ginagamit. Yan yung pinaparis namin lagi. Kaya nagiging ganito tayo sa pagmamanokan. Napaparami na natin, hindi tayo naapektuhan doon sa mga nangyayari sa paligid. At binibigyan din natin sila ng tips at ideas. At ngayon, dito mismo sa video natin, sinishare din natin yung pamamaraan namin. Para maging kayo man, alam nyo na kung ano yung pwede nyong gamiting vitamins sa mga manok. King's Vita Plus na vitamins, rehistrado siya sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDA PM 18099. Kaya talaga makatiyak tayo na pasok sa standards ng Bureau of Animal Industry ang mga sangkap na hinahalo sa King's Vita Plus na vitamins. So yun yung ginagamit natin na nabibili sa mga agri-vet stores, sa Shopee at marami pang mga online na platform na pwede nating pagbilhan ng King's Vita Plus na vitamins. King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang ginagamit namin. So yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat. Corrected by! Ayan. Maraming salamat, Sir C, the farming business at iba pa sa mga nais pang matuto sa chicken farming. Isa din ito sa pwede ninyong i-follow. Kailangan nyo i-follow ang farming business at iba pa dahil bukod sa pagmamanukan, ay meron din silang mga alagang baboy, alagang kambing. Ayan, meron yan silang mga ganong klaseng hayop na inaalagaan dyan po sa Pulangco, Zamboanga del Norte. So, yan na, Farming Business ATBP. I-like at i-follow po ang kanyang Facebook page. Ganun din ang kanyang YouTube channel na Farming Business ATBP. Ang ganda ng area doon ni Sir Jid kasi po, of course, makaka-experience talaga siya ng magandang backyard farming doon kasi malapad yung area nila. So, meron silang portion doon na merong mga doon nakalagay yung kanilang mga alagang kambing, meron ding yun, yung mga manok, yung manuka nila, yun yung naipakita niya sa inyo. Naka-free range po ang kanyang mga manok. So meaning, pag sinabi natin free range, ang yung mga manok ay free po silang makapaggala, okay? Kahit saan, they can roam around doon sa area kung saan po ay inilagay sila ng kanilang mga owners. O, diba? Andun po lahat. Andun po lahat. Pero of course, kailangan po na meron pong fence. Diba? Hindi pwede na walang fence kasi iniiwasan din natin na may mga predators po na makapasok or maka-atake
yan, maka-atake doon sa ating mga manok. O, ayan, sinabi ni Kuya Bill sa atin, hindi po nakakulong yung mga manok. Hindi nakakulong doon sa parang kulungan talaga nila kasi pwede silang makagala anywhere doon sa free range area nila. Okay? So, pag sinabi natin free range area, so pwede silang makakain ng mga damo, pwede silang makakain ng kahit anong pwede nilang makuha mula sa lupa. Ayan, para po ay dagdag nutrisyon yun sa kanila. So, ito po, meron po akong babasahin sa inyo ngayon na yung mga pros and cons po sa free-ranging chickens. Okay, yan dagdag ano po ito ha, dagdag information po sa inyo ito. Okay, ito po ay galing sa scoopfromthecoop.com. Oh, ito pong pros and cons po ng free-range chickens. So, unahin po natin ang pros. Okay, yung pros, ano yung mga benefits, so ano yung maganda sa free-range chicken. Okay, number 1, of course, they eat less feed. Hindi sila ganun medyo makakamura ka sa iyong mga patuka dahil hindi sila masyadong kumakain ng feed. Yung kinakain lamang nila ay yung pag-alagala sila, naghanap sila ng mga damo nila, yun na yung makakain nila. O ano ba, mga insekto o bulate na nakukuha nila mula sa lupa, pwede nilang kainin yun. Okay, so they eat less feed. And then of course, less need for grit. Okay, meron kasi iba sa ating mga backyard farmers na tawag dito, para makatulong doon sa digestion ng kanilang kinakain, ay bumibili sila ng grit. Okay, pero ito hindi na. Less need na po ng grit kasi yung mga small rocks or small pebbles na natutuka nila, yun yung makakatulong sa digestion ng kanilang kinakain. Okay? So, they can break down the foods without teeth. O, diba? Yun siya. Yun dun sa natural rocks and pebbles na nakukuha nila doon sa kinakain nila o na pagtutuka-tuka nila dyan sa lupa. Okay? Nakakatulong din pala ang mga manok na naka-free range na makontrol ang mga insekto. Diba? Siguro, kumakainin siguro talaga ng lamok ang manok, no? Or ano, tawag nito, langaw, kinakain nila yun sa natural at saka organic. And of course, they also control of other pests. Hinahunt din nila yun. Yung mga, tawag nito, yung mga manok, yung iba't ibang klaseng peste doon sa kanilang saan sila gumagala. Okay? And of course, yung mga naka-free range na manok, yung isa sa mga nakakaganda nito ay mas aktibo sila and mas healthier yung inyong mga manok. Okay? Kasi free sila. Oh, 'di ba? Nakakagala sila, nakakapag-diet sila. Kasi nga organic at mga damo yung kinakain nila. Ayan. And then less space required. Oh, ayun. So, of course, depende na rin sa inyo kung gaano kalaki yung area ninyo. So, kayo yung makapag-decide. And of course, depende rin sa area ninyo kung gaano din karami muntik na ako mahulog, gaano din karami yung manok na inyong aalagaan. Siyempre, consider nyo din kung gaano kalawak, kalapad ang inyong area. So, yan talaga yung dapat ninyong i-consider. Okay? And then, yung mga naka-free range chicken din, although dapat meron din talaga silang pabahay yung pwede nilang puntahan just in case na uulan para makasilong sila. Pero yung ating mga naka-free range na manok ay parang instinct nila na maghahanap sila ng sariling shade nila. Okay? So, bunta sila doon sa mga madamong lugar na pwede silang makasilong sa para maging protection nila sa init. And maghahanap sila ng kahoy na kung saan pwede sila doon mag-standby para hindi sila masyadong mainitan sa sikat ng araw or maulanan sila. So meron silang ganong instinct, 'di ba, na makapagpapasilong sila mula sa protection laban sa ulan at saka sa sobrang init. Okay? Yun po yung mga nakakaganda, ikinagaganda ng pag-aalaga ng free range na manok. Pero meron ding ito yung mga dapat ninyong i-consider din.
ito yung mga cons of ating free-range chicken. Okay? Yan, mga predators. Okay? Pag hindi po nakakulong yung ating mga manok, kasi naka-free range nga sila, so they are prone to predators. O atakihin yan sila ng mga, kasi sa US ito fox. Sa atin dito is, aso. O diba? Or, ano pa? Ahas. O diba? Bayawak. Ahas. Kuya, correct. Bayawak. Yan, naatakihin sila ng mga ganong klaseng mga predators. Diba? Sa tingin mo, okay lang kaya yun na naka-free range yung manok, tapos yun pag kinaumagahan ay namatay na kasi nga inatake na ng aso, bayawak o ahas. So, yun nga, kahit naka-free range kayo, siguraduhin nyo din na meron kayong magandang fence or tawag nito, bakod. Diba? Fence. Na make sure na hindi makapasok yung mga predators doon sa area na naka-free range yung inyong mga manok. Okay? And then itong egg hunting. Isa rin yan siya. Alam mo ba kung sino yung nag-egg hunting? Siyempre, kung ang inyong mga kapitbahay ay napagawi doon sa free range area at baka makita nila yung itlog ng inyong manok, siyempre, walang nakakita. Makukuha agad. And isa din sa problema ay hindi mo rin alam sa owner kung saan nangingitlog yung inyong mga alagang manok kung naka-free range sila. Diba? Kasi nga, kahit saan sila makakapangitlog, kahit sa damuhan, kaya nila yung i-achieve, basta kung saan sila type nilang mangitlog doon sa area na yon. So, ayan, ikaw pa ang maghahanap ng kanilang itlog. Okay? And next, isa din sa problema na naka-free range ay of course, makakakain sila ng mga damo o ng mga halaman na bawal sa kanila. Okay? Meron ganong tendency. Okay? Pero, yung karamihan naman sa mga manok, pag sa tingin nila nung baho ng halaman, di nila type or di nila sanay kainin yun, di nila kakainin yun. Pero meron talagang tendency na makakakain sila ng mga halaman na bawal sa kanila. Okay? And at the same time, kasi nga naka-free range, nakagala-gala lang sila, maaari ding makain ng inyong mga manok yung halaman ninyo na 35,000 pesos. Oh, no. Lalo na sa mga plantito at plantita dyan, di ba? Oo. Kakainin nila yung halaman ninyo na nagkakalaga ng 25,000 pesos, ng 35,000 pesos. Oh, no! Baka merong matinola ng manok dahil dyan. Yun, isa din yun sa mga cons ng ating free range chicken. Okay? And isa din ito, nakakasira yan siya ng landscape ng inyong garden. Kasi nga, kinakahig nila, kumakahig yan sila ng lupa anywhere they want. Diba? Kaya din ang isaalang-alang ninyo. So, dapat, kung naka-free range nga siya, meron din kayong bakod na hindi sila makagala o makapunta doon sa mga areas na di dapat sila makapunta. At panlaban na rin sa mga predator. Okay? So nakita nyo kanina sa content ni Sir Jid ng Farming Disease at iba pa, naka-free range nga yung mga manok nila. Kaso yun, may nakalagay na net. Diba? Nakalagay na net para hindi makapasok yung predator. Kasi hindi makalabas yung manok at makasira ng halaman na nagkakahalaga ng 25,000 pesos at makasira ng landscape or garden ninyo. Oh, no. Diba? So, ayan ha. And, ito, isa din is yung mga dumi nila. Okay? Kahit saan lang sila dumudumi. Kahit saan sila nagpupup. Okay? So, might as well, if ever, ma-train. Pwede bang i-train ang manok na, dito lang kayo dapat magpupa. So, ayan siya. So, I think isa din yun sa mga cons. Dahil kahit saan sila, pwede talaga yan sila mag-poop. Okay? Ayan. Ayan lang. Ayan lang yung mga pros and cons ng naka-free range po na manok sa inyong lugar if ever. So, yun yung mga dapat i-consider ninyo na if ever gusto nyo mag-free range,
make sure na doon sa area na ilagay ninyo yung ranging area ninyo ay yung mga damo doon ay pwedeng kainin ng mga manok ninyo. Okay, nakalagay kayo ng nets. Kumbaga bakod nila. Naka-fence yun kasi para protection na rin yun para sa laban sa mga predator sa posibleng aatake sa inyong mga manok. And of course, yung mga manok ninyo hindi rin makalabas at hindi makapunta doon sa mga area na bawal sila. Okay? So, yun yung dapat ninyong isaalang-alang ha. If ever nagbabala kayong mag-backyard farming na naka-free range yung inyong mga manok. Okay? And of course, isaalang-alang yun din yung space, yung area ninyo. Kung swak ba na pagalain ninyo ang inyong mga alagang manok. Okay? So, ayan po ang ating Agri-Unique Chika for today, mga friends. Huwag po kayong umalis ha dahil magbabalik pa po ang ating programang AgriSenso. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. At nagbabalik po ang ating programang AgriSenso sa Agrikultura. Aasenso ka kasama ang inyong Clara Tita! Maraming salamat po sa inyong patuloy na panunood sa ating programang AgriSenso. And hello sa mga patuloy ring nanunood dyan sa ating Regional News Group RNG Luzon viewers. Hello po, and dito muna tayo sa ating comment section. Shout out po kay Gabriel Bajang. Good noon po. Kay George de la Cruz, watching from Davao City. Thank you, George. Sino pa ba? Ay, Jonas. Magandang tanghali din po. Ay, iba yung ano. Parang kilala yung- ko yan sila. Oo, kilala mo si Jonas. In love si Jonas. So, ayan. Si Gabriel din. Ay, sabi ni Gabriel, yung isa sa mga predators, yung mga malalaking daga. Oh, Vito. Malalaking daga talaga. O, yan. Sino pa yung mga ano natin dyan nasa comment section? Hello sa inyo. Uy, kanina nakita ko si Josh. Hello, Josh. Ay, ayan. Wow. Familiar din yun siya. Si Kuya Billy. Hello, Josh Ronan De Leon is watching from Davao City. Ang dami nating nanood sa Davao. Anong meron sa taga Davao? Hindi bias. And ito, si Mark Angel Anudado Balsorable from Laguna. Oh, thank you, Mark. Kapwa yung mga students ng agriculture po dyan sa... Saan yun siya nag-aaral? Ano yun siya na university nag-aaral si Mark? Ayan, BS Agriculture student siya sa Laguna State Polytechnic University. Ayan, hello Mark. Ay, hindi rin nagpahuli. Si Kuya John. Shout out sa mga batos. Oh, diba?
Familiar si Kuya Don. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay sa ating programa. Ayan, sabi ni Gabriel, sabi daw niya, may manok daw sila. O yung pagkakalam ko po, yung manok ninyo ay panabong. Tama ba ka? Nag-alaga yung father mo ng panabong. O, diba? Saka alam ko, yung father mo ay gumagamit ng insenso at saka panamok. Yun yung alam ko. Oh, diba? Sabihan mo sa father mo na dapat i-kondisyon ng maayos na i-kondisyon yung kanyang mga alagang manok panabong para champion sa laban. Ayan, thank you, Gab. Oh, buti ay hindi na-encourage din si Gab na mag-alaga ng kanyang manok panabong. Ayan, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa atin sa live and of course sa mga nakikinig sa atin through our Kings of Radio station dyan po sa Visayas and of course dito po sa ating mga karatig lugar sa Davao region, dyan po sa Agusan at saka dyan sa Agusan. And soon ay mapapakinggan na rin tayo doon banda sa may Davao Ghost Store and Davao Occidental. Diba? Hello sa inyo dyan. I hope na nasa maayos kayo na kalagayan. And, yan po ay nabanggit natin kanina po yung mga produkto ng Kings of Vita Plus Animal Feed Supplement, the #1 animal feed supplement na mabisa po talagang feed supplement sa lahat ng inyong mga alagang hayop na pwedeng-pwede talaga sa lahat ng alagang hayop. Mapababoy man, mapainahin, biik, or barako, pwedeng-pwede po ang Kings Vita Plus. Sa mga matabain ninyong baboy, pwedeng perfect na perfect partner nyo po yan sa inyong mga patabaing baboy ang Kings Vita Plus Animal Feed Supplement. Ganun din po sa mga manok, kalabaw, baka, bibe, pabo. Ayan, pwedeng-pwede po ang ating Kings Vita Plus Animal Feed Supplement. Madali lang po ang paggamit ng Kings. Ihalo nyo lamang po yan sa kanilang patuka o feed o kaya sa mga iniinom nila na tubig. Walang problema, okay? At if ever po ay magkasakit ang inyong mga manok, huwag pong mag-alala. Meron po tayong Panamux Tablet at Panamux Forte, okay? Alam nyo ba na ang Panamux Tablet at Panamux Forte, ang Panamux Forte ay meron po siyang 4 na human-grade formulation gaya po ng Tylosin, paracetamol, carbamazepine at amoxicillin. So, napaka-effective po talaga ng gamot na ito para sa inyong mga manok. So, perfect po yan sana pang gamot para sa laban sa coryza. Gamot siya, pwede siya sa mga sugat na matagal pong gumaling. Ayan, yung nai-infect na sugat. Bigyan nyo po ng Panamux Tablet o Panamux Forte. Ganun din sa mga may sipon, ubo, lagnat, diarrhea. Yan, pwedeng-pwede po ang ating Panamux Tablet at saka Panamux Forte. And then, of course, huwag niyo po kalimutan ang ating Intenso Premium, Intenso Power Stock, Intenso Plus, Worms to Go, at saka Kings Vita Pet. And speaking po sa mga products natin, i-shoutout ko po itong mga certified sellers natin dyan sa probinsya ng Quirino. Tama ba? Quirino Province under Region 2 or Cagayan Valley. Ayan, dyan po partikular sa Dipon, Quirino, ang JMB Agri Supply at Madela Quirino sa Natiyangan Enterprises at MSK Agrovet Supply. Yan, dyan po yan sa may province of Quirino. And dito po sa province of Pangasinan, ayan! Diyan po sa may Asingan, Pangasinan, ang Ballesteros Agrovet Supply. Sa Malasin na Puntorobio, Pangasinan, ang Marland Agrovet Supply. San Manuel, Pangasinan, ang E&A Agri Trading. Sa Isit, Sura, San Manuel, Pangasinan, ang Via Verde Agrovet Supply. Kulong Store, Malasingue, Pangasinan, ang Estrada Agrovet Supply. Turak, San Carlos City, Pangasinan, ang Emily Agri and Poultry Supply. At dyan sa may Asan Store, Tizon, Pangasinan, ang Buksit Agrovet Supply. So, sa mga farmers natin, backyard racers natin dyan sa may Pangasinan area, punta po kayo doon sa mga nabanggit ko ng mga Agrovet stores dahil available ang ating Kings of Vita Plus Animal Feed Supplement at saka Panamox Intenso at saka Worms to Go. Diba? So, sa mga
nanonood din naman sa atin ngayon na if ever ay walang stock sa Agribet, okay? So, message nyo lang po kami, okay? Yes, napakalinaw po ng ating mata ngayon. I-message nyo lang po kami sa aming Facebook page or dito sa AgriSenso dahil ipa-forward po natin yan sa ating mga friends dyan sa King's Vita Plus, sa Panamox, Intenso, at saka sa Worms to Go. So, if ever naghahanap kayo ng product tapos wala po sa Agribet stores ninyo, isumbong nyo po sa amin. Bakit wala silang stock dyan? I-message nyo po kami sa Facebook page ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement para po ay ma-deliver namin sa inyo. Pwede po namin makuha inyong mga order via online. Message nyo lang sa amin sa King's Vita Plus Facebook page. At saka meron din po tayong Shopee account. Okay? Hanapin nyo lamang po ang KBM Agribet Lines. Make sure po na yung seller ay ang KBM Agribet Lines dahil yan po ang official partner store ng ating produkto. Andyan po lahat yung fresh na product natin. Ayun! Down po sa Shopee King's Vita KBM Agribet Lines. Ayan! Ay! At natapos din tayo! It's true! It's true! Ayan. Maraming salamat po ha sa patuloy po na nakasama ko for this 1 hour stretch. Sana po bukas samahan niyo rin po ako dito lamang po sa ating programang AgriSenso. And of course, I have to say goodbye na kasi para hindi po tayo ma-overtime. Pagkagalitan po tayo ni Kuya Alex. Maraming salamat po. Ito po si Clara Tita. Hanggang sa muli, hanggang bukas po. Dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura, walang iba pa. AgriSenso, sa agrikultura, aasenso ka! Hi everyone! God bless! Share niyo po ang live, share niyo po, comment po kayo. Thank you! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.